guys, nasan nga pala tayo ngayon? Nasan nga ba tayo ngayon? Nandito tayo ngayon sa Shonjou Ramen. Nasan tayo, Boss June? Sa Shonjou. Siyempre, bago ang lahat, selfie muna. Isend na natin to ngayon sa mga katropa natin na wala. Oo. Para maingit sila. So, after lots of absences, nandito na siya. Boss June! Welcome back, Master! Thank you. Guys, reflex nga lang muna namin yung aming food. Ito nga pala yung chicken teriyaki. Tapos, meron din kami ng yakisoba noodles. Nice. O diba, grabe, ang dami niyang sahog. Meron pa nitong color red, green, cabbage. Sobrang healthy niyan. Tapos, meron din kami ng ramen. Kaya nga tayo nandito sa Shonjou Ramen eh. So, ito, isa sa kanilang best sellers, ang Tonkotsu. What? Tonkotsu Ramen. Look at that. Tapos, meron din tayo ng ito. It's the Tantan Ramen. Ibig sabihin yan, spicy, hot na hot. Ako din kasi gustong-gusto ko ang spicy food. Tapos, so ito nga pala, spider roll to, diba? Mukha siya talagang spider. At syempre, isa sa mga pinakasikat na Japanese side dishes, ang gyoza. So guys, ano bang hinihintay natin? Tatimas! Guys, napakahalaga kung bakit kayo ipinatawag ngayong gabi para sa ating pagkain. Di mo lang kayo nagulat, kasali pala ako. Hindi sanay naman kami. Bigla-bigla na lang dumilitaw eh. Camera pa, hindi na trabaho. Hindi pala. Alam nyo ba guys kung paano nag-originate ang ramen sa Japan? Susundok. Paano? Susundok na ako eh. Oh, kailangan niyo munang masagot bago kayo makakain. Ah, gano'n. Isang sagot, isang ano. Actually, ano ang nag-introduce talaga ng ramen sa mga Japanese ay mga Chinese during the 9th century. At alam niyo ba na ang pinakaunang instant noodles or instant ramen ay na-invento ni Mr. Nissin cup noodles. Oo, wala pala sikat si Nissin. Yan pala siya. Founder na pala talaga siya. Yan pala mahal yun ha. Founder mo pala siya, boss. Salamat pala sa pagpunta sa... Ano ka? Ikaw ba si CEO? Oh, si COCA. COC. Oh, sige. Kuha na kayo. Oh my God! Guys, alam niyo ang nakakatuwa sa ramen dito. Ang laki-laki ng serving. Kaya kami magbabarkada, nagsha-share lang kami. Magkano lang to? 188 pesos lang. And then yung spicy, it's just 198 pesos. Uy, spicy. I love spicy foods. Guys, rate nyo kung gano'ng kaangat. Kaya lang, hindi ako mahal sa mga. Oo, kasi medyo mataas yung tolerance ko sa spicy food eh. Pero kayang-kaya. Nag-add pa nga ako nito ng 2 beses. Hindi daw sigreto para sa Nexi, no? Hanggang na rin ako para sa Nexi. Ako, master. Hindi siya katulad ng normal na noodles lang. Lumalasa din yung ano yan, yung noodles. Sa'yo ba kasi parang walang lasa yung noodles eh. Parang siguro sarap maging Japanese, no? Araw-araw, naglaramen ka. Nagkilala akong Japanese, sinasa dulo. Hokage. Sir Hokage. Master siya yung Hokage, guys. Ang maganda dito kasi sa lugar na to, tabing highway. Mas maraming parking sa likod kaya hindi kita kayo maubusan. Kahit dumami pa lang dumami yung tao dito. Makakapag-park ka. Maayos. Yung place is very minimalist. Walang ganong cheche-bureche, but it's okay kasi Mas komportable tingnan yun. Tapos meron talagang Japanese vibe. Meron pa mga Japanese lantern. And then yung colors, very Japanese din. Red and white mostly. Ano masasabi mo dun sa Tonkotsu Ramen? Una-una masarap siya. Tapos hindi tinipid yung sahog. At gusto ko yung texture ng noodles. Kasi hindi siya ganun kalambot, hindi rin siya ganun katigas. Kumbaga sabi niya, al dente lang. Gusto ko siya kasi kahit na medyo matagal na siya, hindi siya sinisip-sip nung noodles yung sabaw. So hindi siya tumataba. Ayoko ng ganung klaseng noodles. Approve sa akin tong Tonkotsu. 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 Yun, masarap siya. Dabe, sulit siya sa presyo niya. Guys, anong difference ng Tonkotsu tsaka Tonkatsu? Ang Tonkatsu kasi guys, yun yung breaded pork cutlet. While Tonkotsu, yun yung pork broth. Okay, magkaiba sila talaga. Yun lang pala yung difference na nun. So, let's check out the gyoza. Ito ba yung dip nita? Ang sarap kasi merong vegetable tapos may meat din at malasang-malasa siya. Sobrang sarap. Orgasmic. Orgasmic taste. Yan ang ating spider roll. O, diba? Para siyang may mga galamay ng spider. That's how you eat it. Lalagyan ng... Papansin ko mayroong ano, ha? Confirming na may kalamansi. Yeah, may caviar siya. And Japanese beer. Caviar ano yun, diba? Itlog ng isda? Yeah, ang caviar guys ay itlog ng isda. Anong klaseng isda kaya yan? Galunggong? Salmon. Tilapia. Salmon. Salmon. Oo nga. Tapos sasaw dito. Wow. Yes. Next. Ano ba siya, mango? Nasa loob. Manamis-namis. Manamis-namis na maalat-alat. Sige, manamis-namis na maalat-alat. Angka. Ang sarap talaga ng maki na may mango. Balance. Combination of ano, taste. Ay. Oo, natanggal yung tapas. Yung pa naman yung masarap dun, bro. Pabalikan ko yan. Tamang-tama pala ito na nilalagay ng kalamansi. First time ko yun try, tapos mas naging masarap yung lasa niya, no? Iba. Round 2, no? Round 2 yung may wasabi. Kasi hindi mo nga wasabi ako ni Tatay. Pagkas ko kayo, ang sarap manuntok. I think yung wasabi niya parang... Kaya natin kay Papi CA kung kakayanin. Ang sarap nga ng wasabi nila. Walang pait. Gawa, di ba yung wasabi, halaman din yan? Halaman ba yun? Kasi parang root crops. Alam ko ano yung Play-Doh. Ginagawa mo! Yun na. Iwan kayo yung buntot. Ayan, personally, hindi ako mahilig sa maanghang, pero masarap siya. Lagi masarap yan. Ay, may isa-serve po yata, guys. Ano po yun? This is called California Maki. California Maki. California Maki. Gordon Ramsay. Para po sa nagtatanong kung pwede niyong i-book si Boss Jun sa Pasko. Boss Jun. Available ako. Nag-resign na po siya sa Pegasus. Try ko na, guys, ha. Ba, nanginginig-nginig ba? Sasaw-saw natin yan dyan. Para ano. Hi! Go, Boss Jun. Kaya mo yan. Go, Boss Jun. Go, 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 go. California Maki. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto. Kono natsu wa jujitsu suru no modo. Uwasa no dream. Boss EA, ano masasabi mo sa California Maki nila? Lasang Amerikana ba? Pero mo sa Hokage? Para pagkain hapon, okay siya. Okay yung pagkakahalo ng vegetable tsaka ng fruits. Yung, parang walang vegetable dyan. Ano ba yung cucumber? Vegetable yun. Fruit? Vegetable yun. Hindi siya ganun ka... Kasi iba parang nadudurog agad pag kinakain. Ayoko nun. May mali kayo guys. Cucumber is a fruit. Oh! Kailan pa? Now you know. Binago na pala. Absent siguro ako nun. It's a fruit. Master, matitigman ko nun sa wakas. Ito palang lasa ng California. Yeah! Oh master, ganito pala lasa ng California. Siyempre master. Ha! Gay! Pinsan sinusubo ko pati yan eh. Malilaw na, master. Oh, master. Ganun talaga, master. Ito baka mamaya masensor ka. Matanggal tayo. Yeah, eh. Hinalo ko na sa bagoong guys. Hindi, ano to actually. Yung sauce to na mayroong wasabi. Kaya nagdagnat yung kulay. So... Hindi ko nga ito yata yung tamang sauce para dyan. Let's do it. Masasabi mo, master? Anong una mong nalasahan? Wasabi. Wasabi. Walang masabi. Buset. Tingin ko medyo na-overpower ng cucumber yung mango, but it's okay. Kasi... Ano tong? Pero ito, masarap naman. Oo. Tsaka, matamis yung cucumber actually. Oo, matamis. Hindi ko alam kung saan puno nila pinipilas yun, pero... Baka hingi ng buto. Guys, sobrang daming sahog ng kanilang yakisoba. Kala nyo, makikita lang natin to sa mga instant. Pero dito sa Shonjou Ramen, meron din silang yakisoba na mas special pa. Dami ng sahog. Nothing bad sa kanila. We're just curious guys. Anong hatol mo sa yakisoba na yan? Hindi siya manghang, pero sobrang savory and flavorful niya. Tapos, yung noodles niya, it's perfectly cooked. So, how does it compare to Nissin yakisoba? Yung mga instant? Siyempre, ibang-iba. 11 pesos. Medyo malayo yung quality. Sobrang dami niyang sahog. Tikman nyo rin para hindi kayo nakatingin sa akin. Amen. Ano lasa? Ang lutong ng veggies. Malutong. Parang chicharon gano'n. Bakit tanong? Ba't di ko kumain? O diba, ang laki-laki ng bowl. Hindi siya yung parang normal na serving size lang. It's also good for sharing with your crush, loved ones, you know. Sana hindi malamig ang Pasko ng lahat. Oh, malamig. Negative 1 yung akin eh. So, malamig negative 1. Guys, basta teriyaki flavor, it's from Japan. Yung soy, tapos may konting sweetness. Ayun. Japanese flavor talaga yun. Yung kanin nila, Japanese rice talaga. From ramen to side dishes, hanggang sa rice meals. Lahat yun, meron dito sa Shonjou Ramen. Lahat matitikman nyo at mag-enjoy yung mga kasama nyo, kahit solo ka lang din, at kami magbabarkada, nag-enjoy din talaga kami. Sir RJ Javier ng Shonjou Ramen, siya ang team leader dito. Alam nyo Sir RJ, nainis ako sa inyo eh. Kasi busog na busog kami sa mga kinain namin dito. Ano ba naman yan? Ang sasarap, tas ang bibigat sa tiyan, lahat nakakabusog. Buong barkada nag-enjoy. Kaya nakakainis ka. Joke lang. At least hindi po kami napahiyan sa inyo, di ba? Yes. Kaya kayo guys, bumisita na rin kayo dito. Either Boliwag or Malolos. Sir RJ, bakit nga pala Shonjou Ramen yung pangalan ng restaurant? Actually, upon interviewing the owner of the store, it comes from their children. Okay, Sean, the name of the first child is Sean. Then, the other one is Ju. That's why Shonjou Ramen. combination pala siya. Kala ko nga Japanese word siya eh, pero yun pala, combination. Tapos para talagang Japanese yung sound niya. Yes. Gusto kong malaman kung ano yung mga best sellers niya dito. The best seller on ramen are, first is the Tantan Ramen. Tantan Ramen is a mildly spicy, nati-based soup. Talagang binabalik-balikan ng mga customers namin yan. And the other one is Tonkotsu Ramen. Tonkotsu Ramen is pork bone based, very creamy. Yeah. And the other one is the authentic one is the spicy miso. Yeah. Authentic yung spicy niya, mas maanghang siya kaysa sa Tantan Ramen. Tapos parang kakaiba po yung noodle na ginagamit niyo dito sa Shonjou. Actually, wala namang kakaiba doon. Sadyang masarap lang talaga kami magtimpla ng mga ano. Oo, sa totoo lang guys, sobrang sasarap, sobrang special ng mga pagkain dito. Ngayon naman, Sir RJ, sa tingin nyo, ano yung nagpapa-stand out sa Shonjou Ramen? It's affordable and it is authentic. Kung ano yung lasa ng Japanese ramen on their place, same lang din. So that's why we have a lot of Japanese customers here. Sa mga viewers po natin, actually, we have almost 2K followers and likers on our Facebook page. Some of you, sa mga nagko-comment, sa mga Cavite, sa mga Pampanga, Pangasinan, malay nyo magkaroon ng panibagong branch sa inyo, di ba? Hindi na kayo pupunta sa Bulacan. So for now, pwede kayong bumisita dito sa amin, sa Baliwag branch and sa Malalos branch namin, para lang matikman nyo yung aming authentic and affordable Japanese ramen. So, feeling nyo, nakapunta na kayo ng Japan, di ba? Kaya punta na kayo, bisita na kayo. I'm sure hindi ako mapapahiya. Promise. Wow. At yun nga, sabi nga rin ng boss ni Sir RJ, malay nyo, mag-branch out si Sir RJ dyan sa Cavite o kaya sa Pampanga, di ba? Kasi ang galing-galing na nga niyang gumawa ng mga food sa menu nila. Thank you so much, Sir RJ. Alright. Thank you din po, Miss Army. Thank you. Welcome to Shonjou Ramen, the most affordable and authentic Japanese ramen in town. This is the Pink Army, your sexy foodie. Subscribe! Doon lang tayo nagkasuyo.